Ah, para lang mapagawa mo. Yes, may gamit na tayo pag bake. Gawa na tayong tinapay, may spatula na din. 70. Ito. Ito naman ay 255. Ito mga China lang siya, kaya mura lang. Ano ba to? 25 pesos lang ang separator sang yelo sang itlog. Ito oh, may pangmasa na din tayo. Ano to? Hindi. Saan alam ko 100 plus lang ito. Pakita. Ito pang brush sa butter, 29 pesos. Ito nga 39, dalawang peraso na yan. Ito ang pang decorate daw. 80 pesos siya. Sa Gaisano Mall, sa La Paz, Iloilo City. So, serving spoon. Ha? Ay, hindi. Maluto ako chocolate cake. Sample lang ko. Basta, Ano, Che? Mama. basta anak ako na, antay mo, hindi ko pag ibalik ka. Ay, teka. Ay, mahalin ka? Diin ka makado. Step. Ha? Diin ka makado dali. Maulit ka rin. Basta antay, may nakaraparehas yung pagkuha na. Kung gusto mong patyan, monoton mo lang, hindi mo kapag ibalik ka ng bitan. Ha? Yung timer na. 165. Sa inchik lang nabilihan ito. Ito syempre mga branded siya kaya mahal. Ito mga inchik. Ito kalain mo. 49 pesos lang yan. Kaso hindi ko na check, wala pala, sira. Wala ang isang lock niya. Okay. Thank you sa aking darling. Pinilan ako ng oven. Mwah. Dapat daw masarap sigurado ang luto ko. Hindi na magpalagpat kay mahal ang oven. Bayo. First time sablay. Apaw na apaw. Umapaw. Lawlaw. Walay. Bali, unang subok pa lang naman. Thank you, darling, sa oven. 2.9 siya. 2,910 sa Gaisano Mall, La Paz. Chocolate cake yan. Kaya lang wala pa akong round pan na para sa cake. Ayan, sama ng itsura. Nadumihan na agad. Okay lang. First try. Ito ang frosting niya. Chocolate frosting. Ito ay walay. Ang dami niyang apaw. Sablay ang una kong luto. Bininyagan ko ang oven sa dumi. Ayan. Apaw. Sorry lang. Next time bawi tayo. Kaya ako nga dyan nila. Cake ito. Wala nga lang akong round pan. Kaya ito lang available ko. Pang cupcake na bagong bili lang din. Saka itong pang tinapay na to. Yan. Sobrahan pala ang lagay ko. Wala. Pero masarap siya. Tinikman ko ang mixture. Tapos ito naman ang kanyang frosting.
Dark chocolate na cake. Na cupcake pala. Segregate ko ang mga gamit. Spatula, garnishing set. So that we will continue and may mga hospital nga makapakuha sa accreditation. Ang sadang niya alaman sa tanang bandar masina sa atot ka laboratory. Mura lang siya, makapal siya, 65 lang. 555 makapal. Sa New Jinso, Iloilo City proper ko binili. Mura lang, 65. Mura lang. Gusto ko lang magkaroon ng gamit sa baking. Ito, measuring cup. Kitchen brush, egg separator, 25. Ito ay 29. Dalawang peraso. Roller pan. Order sana ako nito sa Lazada kaso hindi man dumating. 169 siya. Kailangan ko na lang ay baking mat. Ito, sinulat ko siya. Pangalan, kung ano ang petsa, magkano ang presyo. Para didikit ko siya dito. Hilig ako maglagay ng label. Ito nga, binili namin, nilagyan ko ng ito nung May 450 ang bili ko, May 27, 2018 sa New Jinso. Dito sa binilang ko rin ng mga ganito. In-check yun. Mura na bilihan ng mga gamit sa Iloilo City. Tapos meron na din akong ito. Kahapon binilhan ako ni My Loves ng electric oven worth 2,910 sa Gaisano Mulapas. 28 liters ang laki niya. At kagabi nagtry na ako magluto ng chocolate cake. At sa kabutihang palad siya ay pumalpak. Hindi ako sumunod na naman sa instruction. Dito ko na siya lahat ilalagay. Ayusin ko pa yan. Tapos umorder ako sa Lazada ngayon ng hand mixer kasi naubusan dito sa Iloilo. Wala din sa All About Baking, wala din sa SM, wala sa Gaisano Mall. Sabi ng kapatid ko na si Jonah, sale daw sa Shopee. Try ko sa Shopee. Ang problema, wala namang cash on delivery na payment option. Ayoko namang magbayad in advance. Gusto ko magbayad pag nakuha ko lang din ang items. Nag-ship ako sa Lazada. Ayun, sa Lazada naka-order ako. Sana dumating. Kasi dati na-order ko na din pero wala namang dumadating. Tapos, umorder din ako ng beer tower kasi nakita ko sa kapatid ko, meron siya doon sa amin sa Bicol. Sabi ni darling ko, gusto din niya ng ganun kasi mahilig kami mag-poodle fight family para doon na lang ilalagay ang drinks. Tapos, umorder din siya ngayon sa Lazada ng fishing gear. At yun, naantayin namin dumating. Ito, lagayan lang na kung ano-ano sa New Jinso din. Sira lang siya o kulang ang isang lock, hindi ko na napansin. Palibhasa, ang presyo naman niya ay 49 lang. Ito, pang-ipit sa yelo. 18 pesos.
servings po na makapal, 28 pesos. Kapal siya. Dalawa ang binili ko. Ito, lagayan ng yelo. 109. Ang maliit niyan ay 99. Dito na lang ako. Dahil si darling ko ay mahilig mag-shot. Ayan. Bili lang ko siya. Okay. Ito, pwede ako mag-mix dito ng mga mixtures, kapag-bake. Hindi na ako bibili, dapat o-order ako. Mahal din, 328, shipping fee pa. Ito, napanalunan ko to sa Parayahan, sa Cabugao Norte. Nung bago mag-pandemic. Yan, sama niyan ang water jug. Pero ang inabot din ng taya ko, 200 plus. Bago ako nanalo ng ganito, sa lagayan ng labahan. At hanger. Tapos ito pa ang isa kong mixing bowl. Ito, gandang klase ito. Binili ko to sa SM City Bacoor nung sa Cavite pa kami nakatira. Siyempre, dala-dala ko pa din. Ito lang ang nadala ko sa lahat ng gamit namin kasi pinauwi ko na lahat sa Bicol. Binigay ko kay mamay. Ito lang yata ang nadala namin. Ang rep, yan. Pero ang lahat na ng gamit, pati ang latera, lagayan ng TV, mga cabinet, pinahakot ko sa truck pauwi sa Bicol. Hati kami ng kapatid ko sa bayad sa truck. Yung taga-amin din yung may-ari ng truck na nagdi-deliver ng pusit sa Dasma. Siningil niya ako ng 10,000. Mahal nga. Pero ganun talaga. Importante na iuwi lahat ng gamit dun sa bahay namin sa Cavite dahil dito na nga kami tumira sa Iloilo. Dito wala kami sariling bahay. Ito, pinapatira lang kami sa kwarto na yun. Anyway, mas napakaganda ng buhay namin dito sa Iloilo. Kumpara sa Cavite na trabahador kami sa pabrika. Dito, meron kami sariling tindahan. Kahit maliit lang ay kami ang may-ari. At masarap ang maging ang hindi ka obligado gumising ng maaga. Tulad ng dati, alas 3 o 4 gising ka na para magtrabaho para sa shift mo na alas 6. Ngayon, okay na okay ang may business. Kahit maliit lang. Kaya sana tayong mga Pilipino, mas gustuhin nating magnegosyo. Kahit maliit na negosyo. Ikaw ang boss. Pero basta dapat totoo ka sa negosyo mo. Anyway, all about baking. Ito naman ang bago kong kinahilig. Pero hindi, mahilig talaga ako magluto kahit noon pa. Kahit mahilig ako mag-invent. Mga invento lang. Hindi ako sumusunod sa mga sukat. Pero ang pag-bake, ilang sumunod sa sukat. Yun nga kagabi, kaya siya pumalpa kasi hindi ako sumunod. Ito, mga resibo. Pati mga resibo, tinatago ko yan. Ito ang inchik na pinamili ko. Kahit medyo stress tayo sa mga inchik dahil alam nyo na medyo pasaway sila. Pero mura talaga sa kanila eh. Tapos kaibigan din namin ang inchik sa Caloocan kasi siya nagpapautang sa amin ng paninda. Dahil sa kanya, nakatinda kami. Kahit di niya kami kilala, pinapautang niya kami. Nautang niya kami noon, way back 2008. Siya lang ang nagtiwala sa mister ko. Kahit dito sa Iloilo, hindi kami pinapautang kasi di man kami kilala. Pero doon sa Manila, nung nag-canvas ang mister ko ng mga items, yun. Una, cash muna. Sumunod, pinautang na kami. Hanggang ngayon, sa kanila pa kami kumukuha sa Caloocan. Diyan na muna siya ilalagay. Baking tools. Wala lang. Kahit ganyan lang yung kakunti. Wala lang. Proud lang ako. Thankful.